I you, sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Ang pagpahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yun, sinabi ni Jesus sa kanyang mga lagad, Narinig ninyong na noong unay iniuutos sa mga tao, huwag kang makiapid. Ngunit ngayoy, sinasabi ko sa inyo, ang sino mang tumingin ng may mahalay na pagnanasa sa isang babae, sa isip niya ay nakikiapid na siya sa babaeng iyon. Kung ang mata mo ang siyang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, dukutin mo at itapon sapagkat mabuti pang mawalan ka ng isang bahagi ng katawan kaysa buo ang iyong katawang itapon sa impyerno. Kung ang iyong kamay ang siyang maging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo at itapon. Mabuti pang mawalan ka ng isang bahagi ng katawan kaysa buo ang iyong katawang itapon sa impyerno. Sinabi ko rin naman, kapag pinahiwalay ng lalaki ang kanyang asawa, ito'y dapat niyang bigyan ng kasulatan nang paghihiwalay. Ngunit ngayon, sinasabi ko sa inyo, kapag pinahiwalay ng isang lalaki ang kanyang asawa nang hindi naman ito nangangalunya at ito'y nag-asawang muli, ang lalaking ya iyo'y nagkasala, itinulak niya ang kanyang asawa sa pangang pangangalunya. At sino mang mag-asawa sa babaeng hiniwalayan ay nangangalunya. mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo ang lahat. Mga kapatid, paano po ba tayo nag o naguugnay sa Diyos? Katulad ng ang cellphone natin ay ginagamit natin para mag-connect at makipag-ugnayan sa ating mga kaibigan, kapamilya, sa unang pagbasa, narinig natin kung paano nag-connect si Elias sa ating Panginoon. Una muna, sa malakas na hangin. Sabalit wala sa malakas na hangin ang Panginoon. Sa lindol, wala sa lindol ang Panginoon. Kumidlat at wala sa kidlat ang Panginoon. Pagkatapos noon ay merong isang banayad na hangin at ang Panginoon ay nagsalita mula sa banayad na hangin iyon. Mga kapatid, siguro lahat tayo ay naniniwala na ang gulugulo ng mundo, di po ba? Ang ingay-ingay ng mundo. At alam naman natin na kung ang palibot natin ay maingay, napakahirap nating makinig. Kaya nga sa dinamidami ng ingay na nasa palibot natin, ang challenge sa atin ngayon ay kung paano natin pinakikinggan ang Panginoon sa gitna ng mga ito. Ang sagot, sa katahimikan. Silence. Kaya mga kapatid, ano po ba ang challenge ng ating unang pagbasa dito na kung gusto nating mag-connect sa ating Panginoon, kinakailangan nating magkaroon ng katahimikan. Yung isang bahagi ng ating buhay bahagi ng ating araw ang i-google natin siguro 5, 10, 15 minutes na walang cellphone, walang radyo, walang TV. Ako lang at ang Panginoon. Kaming mga pari at mga seminarista ay gumagawa nito araw-araw na ginug ginugugol namin ang isang oras sa harapan ng Panginoon upang makasama namin siya araw-araw. Pero hindi lang po ito para sa aming mga pari, mga madre at seminarista. Kaya nyo rin gawing po ito ang mag-google tayo ng isang bahagi ng ating bahay na isang schedule natin na kasama natin ang Panginoon sa katahimikan. Sa ating ibanghelyo ay sa unang pagtinig natin parang nakaka-eskandalo sapagkat ang sabi ng Panginoon, kung ang mata natin ay nagiging sani ng ating pagkakasala, alisin natin kung ang ating kamay ang nagiging sani ng ating pagkakasala, putuli natin at itapon. Hindi naman po literal na sinasabihan tayo ng Panginoon, ang tawag natin dito sa English ay uh, physical mutation, uh, amputation. Ano po ba ang ibig sabihin ng ating Panginoon dito na kung may isang bagay, isang lugar, isang tao, isang pagkakataon, at kahit ano paman ang nagiging hadlang sa ating pakikipag-ugnayan sa Panginoon, kahit na po ito ay napakahalaga para sa atin, kinakailangan natin itong iwaksi. Kinakailangan natin itong putulin. Katulad ng mga bagay, mga tao at mga relasyon na sa akala natin ay nagbibigay sa atin ng kasiyahan, nagbibigay ito sa atin ng kaligayahan, subalit yun pala ang taong ito ay nag uh, uh, nagbibigay sa atin ng kasalanan ang sabi ng Panginoon sa ating Ibanghelyo ngayon ay putuli natin yan sapagat anumang tao, bagay o isang pagkakataon na nagiging hadlang sa ating pakikipag-ugnayan sa Panginoon, huwag po tayong manghinayang na iwaksi. Say goodbye. Putuli natin yan sapagat ang ating pakikipag-ugnayan sa Diyos ang pinakamalaga sa lahat ng, sa ating buhay. Kaya mga kapatid, sa araw na ito, alala ko yung sabi ni Pope Francis kayo na nag-viral nag sa Facebook. Dapat daw 8 minutes lang. Kaya makita ko yung mga seminarista dito. Tapos na po ang, tapos na po ang aking 8 minutes. Siguro naman, sa unang pagbasa, uh, ang uh, hamon sa atin ay katahimikan. Ang hamon sa atin dito, dito sa ibanghelyo ay anumang bagay, tao, o pagkakataon na, nag, uh, na nagiging hadlang sa ating pakikipag sa Diyos. Huwag po nating hayaan na ito ay mag, na ito ay magdulot sa atin ng kasamaan at putulin ang ating pakikipag-ugnayan sa Diyos.